ate at kuya. I'm going to ride naman papunta sa Pilipinas trails. Ride natin yung mga trails doon. I'm sure maputik yun. Progress yung skills, especially sa mga madudulas. It's already 6:25. Chill lang tayo papunta doon para pagdating sa Pilipinas may energy tayo. Pag-jack all the way. Made it dito sa Pilipinas Trail. And gagawin natin is we're going to session yung track 1 track 2 yung may medyo technical, may pitch back konti ganyan. And then track walk muna natin siya, and then let's try to hit it as fast as we can, safe and fast as we can. So doon ako ang itsura ng trail ngayon, track number 2, yung after na itong yan, dito yun eh. So hindi ko lang ako ang itsura. So track walk muna natin siya, and then hit it all the way. So ito yung start ng track. Ito yung entrance ng track 2, trail 2 pala. So mahirap to akitin. Mahirap to akitin ng sakay ka dito, hindi bababaan mo. Yan. Currently yung condition ng trail is ganito. So medyo malinis siya, so merong solid, malinis siya, hindi siya muddy dito. Pag mga pababa hindi siya ganong muddy, pero yung mga kung saan yung part na merong maiipon ng tubig, dun yung magiging muddy. Ikot yan dun, ikot ka dun. So take a look. Okay, so after ng akit kanina, meron na siyang konting gradual uphill dito na going to the left. Yan, kaya niya yan. Siyempre low gear to, siyempre low gear yan. And then ipiliin mo yung part na nasa gilid kung saan dumadaan yung tubig, kasi doon definitely na wash away ng tubig yung yung mud, so mas solid yung surface niya. Tapos bababa siya dito. Okay, after ng uphill na nakaliko sa kaliwa, meron siyang another uphill na siguro that will lead to this. So dapat yung gear mo na ito galing dun sa uphill na kaliwa, kailangan same low gear. You need to have speed coming up to this place kasi yung lupa niya medyo medyo maputi. So you need to have speed going down para less effort yung pag-akyat dito, leading up to this konting pababa, then ganyan doon. Ayun, so makapatigil yung pagbaba mo, bukod sa kontrolado yung pagbaba mo dahil maraming ganyan na puno, ilagan mo sa and switch yung mas malinis na line. Pero pagdating mo dito, currently meron siyang uprooted na puno, so pwede mo siyang i-jump kung mabilis yung pagkakagaling mo dun, kaya unfortunately may mga punong ganun, so no choice, you need to carry the bike. Okay, so after nung may roots doon, may konting uphill, kaya kaya leading up to this
Hindi ko maalala na inakit ko to before eh. So malamang dito. Pero tingnan natin doon sa taas. Ayun. It's an option. So doon sa dumiretso ka doon sa post na nun, pwede kang kick back to the right. Yung packet siya that will lead to this. Bababa lang din ulit siya doon sa kabila. Nasa mag-meet din ulit sila doon. Alright? So din kanina may option na pupunta doon. Galing doon sa may roots, akyat, baba. May option na padiretso doon. Nilabas ka na yata. May option na pa kanan. Akyat ka doon. Balik ka dito. Then dito. Ayan. So pwede mo siyang skip to dito siguro. Then diretso na doon. Dito tayo. Alright. So pagbaba natin doon kanina, dito mag-limit yung ano. Dito mag-limit yung nagsanga. Dito rin sila labas. Then dito rin palandang. So let's go. So meron din another option na papasok ka siguro sa from the road. May option na papasok dito sa trail na ito, sa trail 2. Ito na yan. Then sabay na dito. So yun yung course ng trail number 2. So ang gawin natin, akitin natin siya one shot. Balik tayo doon. So ito yung setup natin. Tire pressure is 30 psi, front and rear. Mapakiramdam ko lang muna yung 30. Pero I think siguro pag 25 mas makapit siya. Siyempre wala tayong dropper post. So stick muna tayo sa ganyan. Hindi ko nadala yung clear glass. So medyo madilim. Enduro Rainy Series. It's a trail. Hindi ko naman nagagamitin yung goggles. Kasi nag-fog talaga. Alright. So going up. See. Baga kaya. Ako dun eh. Hindi ba? Over here. Maybe the momentum. Down here. For the trees. Nakakamay parang yung trees. Ah! Yung sinasabi ko sinasabi ko branches. Nakakawait kayo. Siyempre tayo dito. Okay. Yan. Review. Okay pa rin. Tingnan natin. Oh! Hindi kaya. Okay. Up this one up. Then dito. Subok. Subok.
Bigas. Kaya. So madulas siya. I need to walk up. Okay. Tayo dito. Thanks for having me. Okay. Good. Thanks. Good. Ito malinis na. Ayan ang top. Okay. So ayan. So yun yung trail number 2. Madulas siya overall. Yung 30 na hangin. So yung gulong nito is pang XC. Pero I think sa ganun klaseng trail mas kakapit pa yung gulong kapag binawasan mo konti ng hangin, siguro mga 27. And pag mga pataliko, especially mga mud na, konti na lang yung kapit niya kasi mababaw lang yung hits niya eh, nexi lang. So that concludes yung trail number 2 natin using a hardtail, using yung ganitong shoes. Or sa hindi ko na sinuot yung goggles ko, hindi naman masyadong mabilis kaya walang ganang talsik ng putik sa mukha. Pero kung may pagkakataon, suot ko talaga unit protection sa talsik ng putik. Okay, hindi kanina medyo mabagal sa ibang part kasi yung mga branches ng tree. So sumabit nga itong strap kanina, then napunta na sa mata ko. Pero yun yung track read natin, saka yung session natin ng I call them trail number 2. Alright, good job. Dito ako sa Cobra. Ngayon susubukan ko siya nabasa. So ang gagawin ko ngayon, from 30 to 25 PSI. Harap likod ang gagawin natin. Then hindi na ako aakyat doon sa nakapagod eh. Akitin ko na lang dito, tapos baba ako dito. Bawas ng hangin. Alright.
Ay, look. Look ko. Natanggal na yung swelas ng sapatos. Alright. So I think magiging one shot na lang tayo. Sira yung sapatos eh. From here na lang. So baba tayo. Okay. Alright, 25 PSI harap likod. Nakababa yung upuan. Cold spring action. 160mm. O, try nyo. Kaya-kaya nyo yan. Pero hindi naman siya nagpupush. Pero kaya. Atras lang konti. Tapos majority preno sa likod. Kaya. Okay. Joke lang. Alright. Pero taga, dito din kayo. Dasma ako. All the way. All the way? Oo. Dasma. Magsa-session pa kayo somewhere? Rico nga pala. Rico. Ay, Rico. Paul. Ay, ciao. Ciao. Paul. Paulo, hello. Rico. Sige. Enjoy. Okay. Tapos ang maniligayang araw natin. Ngumiti na yung sapatos. Pero success naman. Nababa natin yung Combat Trail. So thank you so much for alright, so thank you so much for stating. Okay, ulit. Ako nga pala si Kuya Rico. Today, i-review ko yung trail doon sa trail number 2. Nagka-train siguro sila. Ayun na, we were able to drop in dito sa Cobra on a hardtail bike with 160mm Cold Spring 4, 180mm this 1142, 8 gears sa likod, 2x8 combination. Fun day kahit umulan. Hope nagustuhan ninyo yung content ko ngayon. And always remember that life is rich. Vida es rica. I'll see you again.